alam nyo, nag-iisa lamang ho akong anak. And my mom is from, my mom is Igorot in Ilocano. And my mother, inspired by the great doing of the former President Marcos. So he taught me how to be kind. That hindi lang ako What's up mga kaayuda? Shoutout po sa United Kalino Warriors family sa buong mundo. Sa pamunuan nito, sa mga vloggers at sa mga minamahal naming subscribers, shoutout po sa inyong lahat. Mabuhay ang lahat ng matatalinong Pilipino. This program is rated SPG. It contains scenes with themes, language, violence, sex, horror, or drugs, which may not be suitable for children. Strong parental guidance is advised. Suportang espiritual lang po ang hinihingi ko. Hindi ko po kailangan ng suportang pinansyal. Marami po akong pera. Nagbabawas lang. Yun ang yabang. Hindi ko kailangan ng pera nyo. Marami akong pera. Nagbabawas lang. Galing kay Lord. Kaya po, pagka sinabi na yung si Francis Leo Marcos humihingi po ng donation, hindi po totoo yun. Hindi ko kailangan ng pera nyo. Marami akong pera nyo. Marami akong pera. Marami akong pera. Pera. Galing kay Lord. Nagdalawang isip ko kung sasabihin ko din. Pero Hindi. nakita ko naman yung magiging tapat niyo sa akin. Maganda masabi para alam namin kung saan kami lulugar. Kapatid ko si Bongo. Pero ang pumirma ng birth certificate ko si Pacifico Edrelin Marcos. Yung kapatid. Si Bomo, kapatid mo, Anak ako ni Ferdinand Marcos senior. Senior. Kay Doña Remedios Carino Antonio. No. Yung presence ng Cordillera. Bakit bossing Ang pumirma ng birth certificate ko si Pacifico. ibig sabihin sa pirma lang siya. Pero sa biological father, Si Ferdinand Marcos. si Ferdinand Marcos. Kaya pumakoy. Kaya ganyan ako katapang. They stole the name that's supposed to be mine. Yung Nanay, ibig sabihin, nanay ko dapat ang talagang asawa ni Presidente Marcos, hindi si Imelda. No. Sagapan, the same case number, lahat, the same, Francis Marcos. Ang hindi ko lang talaga maintindihan, sir, kasi yung Norman Mangusin, hanggang grade 5 ako gamit ko po yun eh. Gamit ko talaga, kaya hindi ko ma-deny. Talagang lumaki ako, tatay ko si Gilbert Mangusin. Pero nung 17 na ako, nanay ko naman ang nagpalit ng pangalan ko, hindi naman ako. Kaya nga sabi niya Si Don Isabelo Antonio, asawa ni Doña Maria Carino. Ang anak nila, si Doña Remedios Carino Antonio, yung anak nila. Si Don Mariano Marcos, mahirap lang yan. Tauhan niya ng Don Isabelo Antonio. Si Doña Josepa Edralin, ang talagang may pera. Magkukumadre yan. Pero yan, bossing. Nagkasundo sila. Dapat, ang unang anak na panganay na lalaki ni Don Mariano at ni Doña Josepa, ikakasal sa unang anak na panganay ni Don Isabelo Antonio at ni Doña Maria Carino. Si Doña Maria Carino, kapatid ni Mateo Carino, yung chief plane ng buong Cordillera. Yung tinatawag na meron tayo sa ating konstitusyon na Mateo Carino Doctrine. Meron tayo yan. Kahit i-type mo sa Google, Mateo Carino Doctrine. Pag sinabing doctrine, batas sa Republika ng Pilipinas. Nakikita mo sa Google yan, Mateo Carino Doctrine. Mateo Carino kasi. Doctrine, nasa Google yan, Mateo Carino Doctrine. Eh kaso puta nga, sundalo, si Makoy, mamamatay na sa gera sa Bataan. Nanay ko, kapapanganak pa lang. Nag-guess mo?
Nag-aaral ang nanay ko sa UP. Pag-graduate na, University of Baguio. Si Ferdinand Marcos, Speaker of the House na. Nagkaroon ng Miss Manila. Si Imelda yun. Hindi totoo yan. Nagalaw ni Macoy si Bola lang yan. hanggang sa binlockmail na ng Romualdez Hindi totoo Marcos. yan. Lumuhod Bola si lang yan. Ferdinand Marcos. Kaya pala, ano, Pakinggan mo muna ako. Lumuhod si Ferdinand Marcos sa lolo ko, sa Lolo Belo. Tinawag ni Lolo Belo si Berong Bulag. Yung Berong Bulag, yun yung pinaka-leader ng Balahang. Tauhan ng Lolo Belo. Lumuhod si Ferdinand Marcos kay Lolo Belo. Ang sabi niya, Amang, Hindi totoo yan. when I undertook the experiment, I know I had to Totoo pay yan. the price. Kasi Bola lang nag-experiment yan. siya kay Ferdinand. Tinira niya si Mente. Ngayon, kasalan na. Nabigla yung mga Antonio at Carino. Eh, puro mandirigma yan. Si Doña Maria Carino, bra, may-ari ng buong Cordillera yan. Ay, katabi ng Cordillera, Ilocos Norte. Oo, katabi lang yan. Magkatabi lang yan. Pagbaba mo ng bundok, Ilocos na. Kapag ng Ilocos yan. Magkumadre yung lola ko at saka si Lola Josepa Ibrahim. Kaya pala, Ang dali! sige. Ngayon, sabi ni Marcos Lumod yan, Amang, when I undertook the experiment, I know I had to pay the price. But it should not to be Imelda who pays such a price. Kasi ang order ni Lolo Belo, patayin lahat ng rumah hanggang 30 kilo. Yun ang order ni Isabelo Antonio. Ni Don Isabelo Antonio. Ang in-order niya, si Berong Bulag. Napelikula yung pangalang Berong Bulag. Si Anthony Alonso ang gumanap, yung pinakamatigas na guerrilla sa buong Pilipinas. Bulog yung parang pirata. Nakakabulaga ang isang mata nun. Oo, yung parang pirata. Oo. Si Berong Bulag. Ngayon, sabi ng lolo ko, sige, patatawarin kita, pero dapat matupad ang kasunduan. Kailangan magkaroon tayo ng anak ni Rene at ayoko isilang kapo ko na walang kinikilala ka. So, nagpakasama si Imelda at saka si Bongo. Kaya si Ferdinand, nagkaanak na sila. Tatlo. Si Mama nun, ayaw na makipagkita kay Eshe. Ayaw din naman. Kaya wala siyang magawa kasunduan. So, nagpunta sila ng Belgium. December 22, 1978. Ngayon ako nagkakamali. Saan pa nun? 1978, December 22, 1978. Nagpunta sila ng Belgium. Doon ako binuo. January, umuwi na si Macoy sa Pilipinas. March, umuwi na Macoy. December 29. 1979. Eksakto, siyang na buwan. Tapos kung sinilang ako, ang pumirma sa birth certificate ko, si Pacifico Edralin Marcos. Bakit hindi si Marcos? Hindi pwede, Brad. Masisira ang pamilya, Brad. Norman Mangusin and Francis Leo Marcos. They asked if it is the same person. I said yes. I was once Norman Mangusin and I am Francis Leo Marcos. I was once Norman Mangusin and I am Francis Leo Marcos. I was once Norman Mangusin and I am Francis Leo Marcos. I was once Norman Mangusin and I am Francis Leo Marcos. So at least, dala-dala ko pa rin yung apelido Marcos. Ngayon, kaya pumatok yung balita niya na anak daw ako sa labas. Kaya ang birth certificate ko parang nasa labas eh.